Kwentong Bayan Announcement lang mga kabayan, bukas ng 8pm. Available na lahat ng bracelets natin, pati na din ng tubig ng banahon necklace. Unahan na lang tayo mga kabayan ha, bukas ng 8pm sobrang dami nag-aantay ng stocks. Kaya naman mga kabayan, abangan ng 8pm para sabay-sabay tayo maka-order. Maraming salamat. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Marianne. Taong 1985, probinsya ng Laguna. Nang mga panong ito, naninirahan sa isang malit na baryo sa probinsya ng Laguna itong si Marianne mula sa pamilya ng mga magsasaka. At ang tanging ikinabubuhay ay ang pagtatanim ng gulay at pagbebenta nito sa kabayanan. Nasa edad labing apat ang dalaga nang magsimula ang hindi pangkaraniwang karaniwang karanasan nito pagdating sa mundo ng mga elemento. Ito din ang dahilan ng tuluyang pagbabago ng buhay at paniniwala ng kanyang pamilya ang mga magulang ni Marian ay lumaki sa kristyanong paniniwala. Wala sa mga ito ang mga nilalang na mula sa kabilang dimensyon. Kagayan ng mga inkanto o iba pang elemento. Ano manifestasyon maliban sa gawain ng kanilang paniniwala ay kagagawan ng demonyo. Ngunit isang kaganapan ang naging daan upang mamulat sa katotohanan na hindi lang tao ang naninirahan sa mundo isang hapon. Habang nagtatanim ng mga buto sa kanilang munting sakahan, napansin ni Marian ang napakaraming alitaptap sa puno ng bubog. Agad itong tinuro ng dalaga sa ama. Ngunit sinabi ng ama na normal lang ito dahil panahon ng pamumulaklak ng puno. Hindi na lang din gaanong binigyan ng pansin ni Marian ang kaganapan. Nagpatuloy ito sa pagtatrabaho hanggang sa tuluyang sumapit ang dilim. Mariana Nak, ang mabuti pa mauna ka nang umuwi. Tulungan mo ang nanay mo magluto. At saka, pakidala mo tong ilang perasong talong para maihalo sa lulutuing pakbet. Uwi ka ng tatay ni Marian. Naitago na lang natin sa pangalang mangdato. Sige po tay. pero sumunod din po kayo kaagad ah madilim na po eh. Hindi nyo na po makikita yung ginagawa nyo. Tugo ng dalaga. Tumango naman ang matanda at nagpatuloy sa pagtatrabaho. Habang naglalakad na isipan ni Mariana na dumaan sa puno ng bubog upang tignan ng malapitan ang mga alitaptap. Napakalaki ng punong ito na halos hindi kayang yapusin ng apat o limang katao mababa lang ang mga sanga. Kaya makikita mo kung namumunga o namumulaklak ang puno. Sa pagkakataong iyon, walang nakitang bulaklak ang dalaga. Kaya nagtaka ito sa sinabi ng kanyang ama. Nanatili ito sa puno ng ilang minuto dahil naaliw ito sa liwanag na dala ng mga alitapak hanggang sa lumapit sa kanya ang isa sa mga ito. Nanlaki ang mga mata ng dalaga dahil nakita niya ang maliit na taong nababalot ng matingkad na liwanag. Takot ang naging unang reaksyon ni Marian. Kaya kumaripas ito ng takbo pawi ng tahanan. Pagkarating, kagad nitong sinabi sa ina ang nakita. Kaso nga lang kagaya ng inaasahan hindi ito naniwala. Ano ka bang bata ka? Malamang dahil lang yan sa gutom eh. Kaya bilisan mo na nang mailuto na natin yung dalamong gulay. Uwi ka ng kanyang ina, na ang pangalan ay Aling Sonya. Pero naisigurado po ako sa nakita ko. Maniwala po kayo. May malit na tao po eh, tapos meron silang pakpak. Pagpupumilit ng dalaga nagalit si Aling Sonya, Kaya itinigil na lang ng dalaga ang pagbanggit ng tungkol dito. Pero hindi lang yon ang unang beses. Nasundan pa ito ng ilang pagpapakita. Pero nanahimik na lang ang dalaga dahil sa mga sinabi ng kanyang mga magulang. Natakot din ang dalaga sa sasabihin ng mga kasamahan sa simbahan. Munit porsigido ang dalaga na malaman ang tungkol sa mga nilalang. Kaya pinili niyang antabayanan ang bawat paglitaw ng mga ito. Inalam kung ano ang dahilan ng pagpapakita sa kanya ng maliliit na nilalang. Inisip ng dalaga na makipagkaibigan sa mga nilalang. Tuwing hapon ay nagpupunta ito sa puno ng bubog. Nagdadala ng matatamis sa pagkain at kung anumang pwedeng bagay na ibigay sa mga nilalang. Iniiwan niya ito sa ilalim ng puno at binabalikan kinabukasan upang tignan. Nung una ay walang pumapansin sa mga alay ni Marian. Munit nang magtagal. Napapansin ng dalaga na may ilang candy ang nawawala at natuwa ito. Sa pag-asang napapansin ng na mga lambana ang kanyang alay, kaya ng mga sumunod na araw, pinili ng dalaga na tignan kung sino ang kumukuha. Maaga pa lang ay nagpaalam na si Marian sa ama na uuwi na. Pero ang totoong pakay nito, magtago sa likod ng malaking puno upang maobserban ang nangyayari sa kanyang mga inilalagay na pagkain. Inantay nitong magdilim dahil yon ang oras na lumalabas ang mga lambana at dahil masyado pang maaga, nakatulog si Mariana. Hindi na nito namalayan ang oras. Nalimpungatan na lang ang dalaga nang marinig ang maliliit na boses sa paligid. Nagtatawanan ang mga ito na tila tuwang-tuwa sa nakikita. Dahan-dahang minulat ni Marian ang mata. Bigla itong napasigaw nang makita ang maliit na mukha ng isang tao. Nakangiti ito sa kanya. May mahabang tenga. Nagliliwanag na kulay gintong buhok. Asul na mga mata. May pakpak din ito na may hakalin tulad sa isang tutubi. Ngunit ang iba sa kanila, nagbabago-bagong itsura. Nagmistulang berdeng paro-paro. Pero ang kaibahan niya, meron itong muka na parang kagaya ng sa tao. Marahang bumangon ang dalaga upang hindi magambala ang mga nilalang. Habang ginagawa niya ito, naglaglagan ang mababangong talulot ng bulaklak ng ilang-ilang. Napangiti ang dalaga. Inilahad nito ang kanyang palad at lumapag ang isa sa malilit na nilalang. Mara itong naupo kalaunan ay humiga sa kanyang palad. Maya-maya pa, may dalawa pang nilalang ang lumapit sa kanya. Ito yung kulay berde ng mas malaki ng kaunti. Doon sa nalaglag sa palad ng dalaga, isang babae at isang lalaki. Nagsalita ang lalaki, nagpakilala sa isang pangalan. Pero sa kasamaang palad, hindi to maaaring banggitin sa kwento. Kaya itago na lang natin ang pagkakakilanlan sa pangalang Albion. Ipagpaumanin mo ang asal ng aming anak. Talagang sa palad mo pa siya natulog? Nga pala, ang pangalan ko ay Albion. Wika ng lalaking nilalang. Nakakapagsalita po kayo? Ako naman po si Marian tugo ng talaga. Ikinagagalak ka naming makilala, Marian. Ang pangalan ko naman ay Amina. Kami ang mga magulang ni Sandra. Ang pagtulog ng anak namin sa iyong palad, nangangahulugan ng magandang pangitain. Wika ng babaeng nilalang, lang, na itago na lang natin sa pangalang Amina. Oo, Marian. Kagaya niyong mga tao, may kakayan kaming makipag-usap. Ang tawag sa amin ng lahi nyo ay mga lambana. Pero ang totoo, kami ay mula sa butil ng liwanag na pinagkalooban ng katawan at kakayang makipag-usap sa ibang nilalang. Naparito kami sa mundo ng mga tao upang maging tagapangalaga ng kalikasan. Ang makikita mo ngayon, ang pagtitipon-tipon ng lahat ng mga lambanang nakatira sa bahaging ito ng lupain pagpapaliwanag ni Albion. Ilang oras din ang itinagal ng kanilang usapan. Maraming natutunan si Marian mula sa mga ito. Pero nakiusap ang mga lambana na wag itong ipagsasabi sa iba. Pumayag naman ang dalaga para mapangalagaan ang mga bagong kaibigan. Kinatuwaan naman ng mga lambana si Mariana at sa tulong ng mga ito ay naging maganda ang kanilang ani. Halos naging doble ang kanilang produkto. Nalabis namang ipinagtaka ni Mang Dado. Mariana, napapansin mo ba na parang doble na yung ani natin kung ikukumpara sa nakaraang taon? Tanong ni Mang Dado. Oo nga po tay, pero bakit parang hindi ka masaya? Maganda nga po yun kasi makakabenta tayo ng marami. Mapapagawa na po natin yung bahay tay tugon ni Marianne. Hindi naman sa ganon. Masaya ako syempre. Pero ang nakakapagtaka, kung iisipin mong mabuti, halos wala namang pinagkaiba sa mga katabi nating tanima ng binhi at patabang ginagamit natin. Pero hay nako, hayaan mo na nga lang. Ang mahalaga kumikita tayo. Yon ang dapat natin pasalamatan sa Diyos. Wika ni Mang Dado Salamat mga lambana ha. Maraming salamat sa inyo. Mahinang wika ni Marian. Teka, may sinasabi ka ba dyan anak? Tanong ng ama. Wala po tay. Ang sabi ko nga po dapat tayo magpasalamat. Matapos ang pag-uusap, muling bumalik si Marian sa puno ng bubog muli siyang nagdala ng mga makakain para sa kaibigan. Pero sa kasamaang palad pagdating ng dalaga sa puno, nakita nito ang ilang kalalakiyang may dalang pamputol. Dali-daling tumakbo ang dalaga papunta sa mga ito upang magtanong. Manong Buboy, ano pong puputulin nyo? Tanong ni Marian. Etong puno ng bobog, kailangan na kasing linisin tong lupa eh. Gusto nang may-ari na ipatanggal yung puno. Tugo ng lalaki. Naitago na lang natin sa pangalang Buboy. Pero manong Buboy, hindi po pwede. Masyado na pong malaki yan para putulin eh. At isa pa, siguradong may naninirahan sa puno na yan. Uwi ka ni Marianne. Wala ako magagawa eh. Yan yung gusto ng may-ari, sumusunod lang ako. Saka ba, hindi naman tayo naniniwala sa mga ganon. Tugo ni Puboy. Hindi naman po mahalaga kung naniniwala ako o hindi. Ang sabi ko po, maraming ibon yung umaasa sa mga sanga ng bubog bilang tirahan nila. Muling wika ni Marian. Alam ko naman yon pero wala naman ako magagawa kasi binabayaran lang ako ng may-ari. Eh pasensya ka na, Marian. Walang nagawa ang dalaga kung hindi panoorin ang ginagawa ng mga kalalakian. Pero sa kasamaang palad, hindi nila ito magawang putulin sa tuwing lalapat ang demake ng pamputol. Namamatay ito o hindi kaya naman napuputol ang kadena. Nako, paano ba to? Hindi eh, ko magana tong chainsaw. Ilang kadena na to ha? Ah. Malulugi tayo nito eh, ang pa. Sabihin na lang natin sa may-ari ng lupa. Wika ni Buboy. Bagyang natuwa si Marian dahil alam nitong pinoprotektahan ng mga lambana ang kanilang tirahan. Kinagabihan, nagantay na ang dalaga sa pagdating ng mga kaibigan munit ni isa sa kanila ay walang nagpakita. Nalungkot ang dalaga sa nangyari. Kaya naman nanatili ito ng ilang oras. Hanggang sa hindi na nito namalayan ang sarili, tuluyan siyang nakatulog. Nang magising ang dalaga. Nagulat ito dahil ibang lugar na ang kanyang kinaroroonan. Nagpalingalinga si Marianne at kahit papano wala ang takot dahil napakaganda ng lugar. Punong-puno ng bulaklak ang paligid. Asul ang kalangitan at napakaluntian ng lugar. Nakita din ito ang malaking puno ng bubog. Maya-maya pa ay lumapit sa kanya si Albion. Nanlaki mga mata ng dalaga. Napakatangkad nito at wala ng pakpak. Albion? Ikaw ba yan? Teka, bakit ang laki mo? Nasaan yung mga pakpak mo? Tanong ng talaga. Ako ito, Marian. Ito ang totoo kong anyo sa aming mundo. Pagdating naman sa mundo nyo, dalawang anyo ang ginagamit namin. Yung una, yung palagi mong nakikita. Tapos yung isa, yung parang paro parong may berdeng pakpak, tapos may mukha ng tao. Yun yung ginagamit naming anyo kapag nakikipaglaban kami? O hindi kaya pinagtatanggol ang aming sarili? Tugo ni Albion. Tumatangu ang dalaga at muling nagtanong. Teka, bakit pala ako nandito? Napangiti si Albion. Inalalayan ang dalaga papunta sa isang lugar. Hindi ako nagpapunta sa iyo dito kung hindi ang Panginoon ng mga diwata. Kaming mga lambana, tagapaglingkod lang. Kaya sumunod ka sa akin. Kanina ka pa niya inaantay. Hindi makapaniwala si Marian sa mga narinig. Ni sa inagap. Hindi nito inaakalang totoo ang mga diwata. Ilang sandali pa. Narating nila ang isang lugar na napapaligiran ng naglalakiang puno. Sa kalagitnaan ng lugar, may nakatayong babae. Napakahaba ng buhok nito, sumasayad sa lupa. Ang kasuotan niya ay nagliliwanag. May hawak itong tungkod na gawa sa ginto, at ang pinakaitaas ng tungkod, may paikot-ikot na bola ng liwanag, isang pula at isang asul. Marian, ipinapakilala ko sa iyo ang aming Panginoon, ang diwatang Alona, wika ni Albion. Maligayang pagdating sa aking kanlungan. Nakita ko ang malasakit mo sa mga lambana. Kaya kita'y pinatawag dahil gusto kitang bigyan ng gantimpala. Pero nasa iyo ang pagpapasya kung tatanggapin mo to o hindi. Wika ka ng diwatang si Alona. Lumapit si Marian sa diwata at nagtanong. Ginawa ko lang po yung tama. Ayoko po kasing mawalan ng tahanan yung mga kaibigan ko. Yun naman po yung dapat, tiba? ba? Napangiti ang diwata sa sinabi ng dalaga. Yan ang mismong daylan kung bakit kita gustong bigyan ng gantimpala. Ikaw lang ang nakilala kong tao na may malasakit sa kalikasan. Togo ni Alona. Kung sakaling tatanggapin ko po yung gantimpala, ano naman po yun? Tanong ni Marianne. Pagkakalooban kita ng kakayahang manggamot. Munit na sa'yo pa din ang pagpapasya. Dahil sa oras na tanggapin mo ang aloko, magiging parte ka ng mundong ito. At sa oras na mamatay ka, kukunin ka namin. Magiging isa sa mga lamba ng ng naninirahan dito. Wika ng diwata. Napaisip si Marian sa sinasabi nito. Medyo mahirap nga pong magdesisyon. Sa totoo lang nagdadalawang isip po ako eh. Nagaagaw ang kagustuhan kong makatulong sa kapwa at mamuhay ng normal. Tugon ng dalaga. Alam ko, Marian, hindi madaling magpasya sa ganitong bagay kaya hahayaan kitang magpasya para sa sarili mo. Sa oras na makapagpasya ka, ipagbigay alam mo lang ito sa amin. Muling wika ng diwata. Matapos itong magsalita, nabalot ng nakakabulag na liwanag ang dalaga. Napapikit ito. At nang muling idilat ang mga mata, naroon na siya muli sa puno ng bubog. Tumayo ang dalaga at nagmadaling umuwi. Papasikat na ang araw ng mga sandaling iyon. Habang papalapit sa tahanan ay nakasalubong nito ang ama. Marian, saan ka ba galing bata ka? Buong gabi ka naming hinanap. Pati yung kapitan na istorbo namin. Saan ka ba nagsususot? Tanong ni Mang Dado nakatulog po kasi ako sa puno ng bubugtay. Hindi ko po na malayang mag na pala. Pasensya na po kayo. Tugo ng dalaga. Kagad namang sumabat ang kapitan. Inikot namin yung paligid ng puno. Pero hindi ka naman namin nakita doon. Ang mabuti pa magsabi ka ng totoo. Nakipagkita ka sa kasintahan mo, no? Nanlaki ang mga mata ng dalaga at natawa sa sinabi ng kapitan. <laughs> Kapinyong naman, ang hilig niyong magpatawa. Wala po kong kasintahan. Biglang sinaway ni Mang Dado ang dalaga. Hindi nakakatawang ang ginawa mo, mariada. Alam mo bang halos mamatay kami ng nanay mo sa pag-aalala? Huwag mo nang uulitin yan. O siya, Halika na! Ah, Kapitan, maraming salamat po sa inyo. Wika ni Mang Dado. Buong araw sinabon ng mga magulang ang dalaga. Pero pinapalusot lang nito sa kabilang tenga ang sinasabi ng dalawang matanda. Dahil ang nasa isip nito, ang sinabi ng diwata. Lumipas ang ilang araw, nagbalik sa normal ang pamumuhay ng dalaga. Laking pagpapasalamat nito dahil hindi tinuloy ang pagputol sa puno ng bubog. Kaso nga lang, isang pangyayari ang naging daylan ng pagbuo ng desisyon ni Marian. Tanghaling tapat ng mga sandaling iyon. Naglilinis ng bakuran ang ina ni Marian. Kakawi pa lang nila sa tahanan nang bigla na lang himatayin ng matandang babae. Mabilis na tumakbo ang dalaga para alalayan ang matanda. Kaso nga lang wala na itong malay. Dali-dali namang binuhat ni Mang Dado ang asawa at dinala sa loob ng tahanan. Hindi alam ng mag-ama ang gagawin. Kaya naman ipinatawag nito ang kanilang kapitan para humingi ng tulong. Dado, kasama ko ang doktor mula sa bayan. Mabuti na lang, nandoon sila sa baryo. Uwi ka ng kapitan. Kagad na ng doktor ang kanyang ina. Kaso nga lang wala itong nakitang problema. At ayon dito para makasigurado, kailangan dali na ang matanda sa ospital sa bayan. Nang marinig ito ni Marianne, dali-daling tumakbo ang dalaga papunta sa puno ng bubog. Pagkarating niya sa lugar ay tinawag niya si Albion. Ilang sandali pa ay dumating na ang lambana. Bakit Mariana? Parang may hindi magandang nangyari. Tanong ni Albion. Yung nanay ko, kailangan niya ng tulong eh. Naparito ko para tanggapin ang alok ni Alona tugo ng dalaga. Napangiti si Albion. Binuksan nito ang lagusan papunta sa kanilang mundo. Dali-daling pumasok ang dalaga. Sinalubong naman ito ni Alona. Napag-isipan mo na ba ang mga sinabi ko? Tanong ng diwata. Opo, tinatanggap ko po. Kailangan ng nanay ko ng tulong eh. Nasa panganib po yung buhay niya. Tugo ng dalaga. Hinawakan ni Alona ang kamay nito at nagsalita. Hindi ako ang tutulong sa nanay mo. Ikaw mismo. Ngayon umuwi ka at gamutin mo siya. Uwi ka ng diwata. Hindi alam ni Marian kung naganap ang sinabi ng diwata ngunit kailangan niyang subukan. Desperado ang dalagang iligtas ang nanay mula sa kapamakan. Pagkarating ni Marian, saktong isasakay na ang matanda sa ambulansya. Dali-dali niya itong pinigilan. Pagkahawak ng dalaga sa kamay ng ina, tila may boses na bumulong sa kanya. Kumuha ka ng tubig. Ihipan mo ito at idampi sa labi ng iyong ina. Sumunod naman ang dalaga. Laking gulat ng lahat sa naging resulta nito. Biglang nagkamalay ang matanda at kagad na bumangon. Teka, sa inyo ko dadalhin? Anong nangyari, Marian? Bakit ko umiiyak? Tanong ni Aling Sonya. Dali-daling tinignan ng doktorang matanda. Maging ito ay nagulat sa nangyari, biglang naging normal ang lahat. Hindi na po siya kailangan dalin sa bayan. Ma po yung lagay ng nanay niyo. Pero paano nangyari yun? Tanong ng doktor. Eh siguro po, eh, kaloob ng Diyos ang paggaling ng asawa ko. Ito po siguro yung tinatawag nilang himala. Tugo ni Mang Dado. Tahimik naman si Marian at ang iba pa. Dahil alam ng dalaga na siya mismo ang nagpagaling sa kanyang ina. Hindi mapalagay si Kapitan Mayong sa nangyari kay Aling Sonya. Kaya naman patuloy nitong minamanmanan si Marian. Halos araw-araw itong nagpupunta sa kanilang tahanan. Pati na rin sa taniman ng pamilya. Labis namang nagtataka si Mang Dado sa inasal ng kapitan. Kaya naman hindi nito napigilan ang sariling magtanong. Magandang umaga po sa inyo, kapitan. Pasensya na po ah, pero hindi ko maiwasang magtaka. Halos araw-araw na po kasi kayong pumupunta dito sa amin. Ano po bang meron? Tanong ni Mang Dado. Ano kasi Dado eh? Hindi ako matahimik dahil sa nangyari kay Sonya. Hindi bang ba sabi ng doktor malala ang kondisyon niya? E paanong biglang gumaling? Ang huling humawak sa kanya, si Marian. Posible kayang may kakayahang manggamot ang anak mo? Tanong ni Kapitan Miyong. Alam mo Kap, sa dami ng reliyon, naniniwala kami sa Himala. At gumagamit ang Diyos ng kanyang mga anak upang ipakita ito. Marahil si Maria nang napili niya ng mga sandaling iyon para maisagawa ang himala. Pero hindi nangangahulugan na may kakayang manggamot ang anak ko. Uwi ka ni Mang Dado. Pero sadyang hindi kumbinsido ang kapitan sa mga sinabi nito. Kaya'y pinagpatuloy niya ang pagmamanman. Sa pagkakataong iyon, palihim niyang ginagawa ang pagmamasid wala namang nakitang kakaiba ang kapitan. Hanggang sa isang pangyayari ang nakapagpatunay ng hinala nito tungkol sa dalaga. Araw ng pista ng mga sandaling iyon. Marami ang taong nakikidayo. Hindi may iwasan ang mga manlalason at iba pang may kakayahan sa paggamit na madasal. Naimbitahan ng kapitan si na Marian na makikain sa tahanan nito. Hindi naman nag ang pamilya dahil malapit nilang kaibigan sa kapitan miyong. Kakatapos lang kumain ng dalaga, inaantay nito ang kanyang mga magulang na makipag-usap sa kapitan. Isang lalaki ang biglang nawala ng malay. Napatayo si Marian. Akmang lalapit sana sa lalaki, pero bigla siyang napainto nang makitang nakatingin sa kanya ang mga magulang. Ilang sandali pa ay muling narinig ni Marian ang tinig sa kanyang isipan. Ikaw lang ang makakatulong sa kanya. Nalaso ng lalaking yan gamit ang isang uri ng dasal. Wika ng boses. Nagahati ang isipan ng dalaga. Nais nitong tumulong, munit inaalala nito ang maaaring sabihin ng mga magulang. Muling tinignan ni Marian ang walang malay na tao. Ibinaling ang tingin sa mga magulang. Sa pagkakataong iyon, muling narinig ng dalaga ang boses. Hindi na magtatagal ang taong yan. Huwag mong alalahanin ang sasabihin ng mga tao. Sa una, huhusgan ka nila. Pero sa oras na magawan mo sila ng mabuti, mapapalitan ang pagtingin nila huminga ng malalim ang dalaga. Kinuha ang isang baso ng tubig na nasa mesa. Pinuntahan ng lalaking walang malay. Naupo ang dalaga sa tabi nito. Binulunga ng tubig. Idinampi sa labi ng lalaki ang baso. Matapos niya itong painumin ng tubig, unti-unting kumilos ang lalaki at biglang nasuka. Nagulat ang lahat sa ginawa ng dalaga napatakip ng bunganga ang kanyang ina. Hindi ito makapaniwala sa ginawa ng anak. Marian anak, paano mo nagawa yun? Paano mo nagamot yung tao? Tanong ng ina. Mahabang kwento po na eh, pero hindi na mahalaga kung paano. Ang importante nakatulong po ako. Tugo ng dalaga. Hindi inasahan ng mag-asawa na ito na ang simula ng pagbabago ng buhay ng kanilang anak. Matapos ang kaganapang iyon, sunod-sunod ang naging pasyente ng dalaga hanggang sa lumaganap na ang impormasyon sa buong bayan. Maraming nagamot ang dalaga at dahil sunod-sunod ang naging pasyente nito, hindi na siya halos makapagpahinga. Pero ang ipinagtataka ng mga magulang hindi rin ito nanghihina. Marian, halos ilang araw ka nang walang tulog ah. Kung minsan ikaw pa yung pumupunta sa bahay ng mga pasyente mo, ayos ka lang ba? Hindi ka ba napapagod? Tanong ni Aling Sonia. Hindi po, Nay. Eh. Lalo nga po kung lumalakas sa tuwing nakakatulong eh. O hindi kaya po nakakagamot? Tugo ng dalaga. Nang araw na yon ay wala masyadong pasyente kaya naman nagkaroon ng pagkakataon ang mga magulang ni Marian na usisain siya tungkol sa kakayahan. Anak, maaari mo bang sabihin sa amin kung saan galing ang kakayahan mong manggamot? tanong ni Mang Dado. Hindi nagdalawang isip ang dalaga na sumagot dahil wala na din siyang dapat itago sa mga magulang. Ang totoo po tay bigay po ng isang diwata ang kakayahan kong manggamot. Ang sabi niya po sa akin, sa tuwing makakatulong ako, lalo lalong haba ang buhay ko. Nanlaki mga mata ng dalawang matanda sa sinabi ng dalaga. Habang nag-uusap ang mga ito, hindi nila na malayang nasa atangan ng bahay ang isang lalaki na gustong magpatingin kay Marianne. Narinig dito ang pag-uusap. Maging ang impormasyon kung saan nakatago ang mga kaibigan ng dalaga. Ang taong nakaranig sa kanila ay itago na lang natin sa pangalang Santi. Isang taong may kaalaman din sa lihim na karunungan. Alam nito kung nasaan ang mga lambana. Alam niya rin na may nakatagong mutya. Mabilis itong umalis. At sa sobrang pagmamadali ay nabangga nito ang tapayan na nasa atangan ng tahanan nila Mangtado. Kagad namang tumayo ang matanda upang tignan kung sino ang nasa labas. Nagulat ito nang makita si Santi na papalabas ng bakuran. Nalo ko na. Siguradong narinig ni Santi ang pag-uusap dati. Wika ni Mang Dado. Si Santi, hindi ba siya yung nungulekta ng mga mutya? Oo tama, siya nga yun. Wika ni Aling Sonya, Nag-alala si Mariana na baka gambalain ito ang tahanan ng mga lambana. Kaya pinakiusapan ng dalaga ang ama. Napuntahan si Kapitan Mayong upang pigilan ang anumang masamang balak ni Santi. Pagdating ng kapitan, pinunta nila ang puno ng bubog. Laking gulat ng mga ito dahil napakarami ng tao sa lugar. Mang Santi, kung ano man po yung pinaplano nyo, huwag nyo na pong ituloy. Mapapahamak lang po kayo. Uwi ka ni Marian. Munit hindi na kinig si Santi. Ano? Susuluhin mo ang kapangyarihan na mamot siya dito. Mukhang hindi magandang asal yan, bata. Tugon ni Santi. Napailing na lang si Marian dahil sa naging asal ni Santi Hinayaan na lang ito ni Marian. Sa isip ng dalaga, kailangan niyang matikman ang parusa ng mga lambana. Hayaan niyo na lang po yung taong yan. Hindi rin siya makikinig eh. Nabubulaga na siya sa pagiging hayok sa kapangyarihan. Mabuti na din na matikman niyang parusa ng mga kaibigan ko. Uwi ka ng dalaga pinakiusapan niya si Kapitan Miyong na paalisin ang mga tao dahil maari silang madamay kung sakaling magambala ang mga lambana. May iilan na sumunod, pero marami pa rin ang nagpaiwan para masaksiyan ang sinasabi ni Santi. Habang naglalakad, pinapaliwanag ng dalaga ang tungkol sa mga kaibigan. Mabait po mga lambana sa mga mabait din sa kanila. May tatlo po silang anyo eh. At yung ikatlo, yun po yung nakakatakot. Yung anyo nila kapag nakikipaglaban. Inaalala ko baka patulan si Santi na mga kaibigan ko eh. Uwi ka ng dalaga. Ay naku anak, hayaan mo na siya. Mas mabuti nga nang matikman ng taong yan ang parusa ng mga inkanto. Tugo ni Mang Dado ilang minuto lang ang nakalipas nang dumating sila sa tahanan. Dumating din ang pangkat ni Santi. Buhat-buhat nila ito at tila wala na sa sarili. Tumayo si Santi upang salubungin ang grupo. Nakiusap ang mga ito na tulungan ang kanilang kaibigan. munit mariing tumanggi ang magulang ni Marian. Hindi Marian, hindi mo tutulungan ang taong yan wika ni Mang Dado. Oo nga naman anak, sinubukan niyang gambalay ng tirahan ng mga kaibigan mo. Kaya ano pang daylan para tulungan siya? Wika ni Aling Sonia. Pero hindi sila pinakinggan ng dalaga. Hindi po nay, tay. Kahit nakagawa siya ng kasalanan, may tuturing pa rin siyang pasyente. Siguradong natuto na siya sa ginawa niya tugon ng dalaga Matapos ay nilapitan niya ito at sinubukang gamutin. Kaso nga lang sa kasamaang palad, hindi na ito nagbalik sa normal. Ilang ulit niyang sinubukan. Munit sadyang walang epekto ang ginagawa nitong panggagamot. Habang ginagamot ni Marian si Santi, muling narinig ng dalaga ang boses. Hindi na siya makakabalik sa katinoan, Marian. Kahit na ano pang gawin mo, ito ang kabayaran sa paglalapastangan niya sa tirahan ng mga lambana. Wala ka nang magagawa. Matapos marinig ang boses, marahang tumayo ang dalaga at sinabihan ang mga kasama ni Santi na hindi na ito gagaling pa. Marami ang umalma pinaratangan pang peke ang ginagawang panggagamot ni Marian. Pero hindi na ito pinansin ng dalaga. Lalo pa at alam nito ang totoong daylan kung bakit hindi na babalik sa katinoan si Santi. Masakit ang sinasabi ng mga tao tungkol sa iyo anak. Pero mas mananalig kami sa pasya mo. Wika ni Mang Dado eh kahit ano pong gawin ko tay, hindi ko na matutulungan si Santi. Ngayon kung ano pong isipin ng mga tao sa nangyari, hindi ko na po kontrolado. At kahit marami kang tamang gawin, sa isang pagkakamali lang mawawala ang lahat ng iyon. Mas nakikita nilang ang maliit na pagkakamali kaysa sa napakaraming tama. Tugo ng dalaga Sa paglipas ng mga araw, unti-unting nawawala ang mga nagpapagamot sa dalaga. Hindi naman nabahala si Marian. Dahil alam niyang sa huli ay siya pa din ang magiging takbuhan ng mga ito. Madalas pa rin bumibisita ang dalaga sa puno ng bubog. At dahil dito, minsang nanganib ang buhay niya. Hindi alam ng dalaga na patuloy siyang minamanmanan ng mga kasama ni Santi. Isang araw nga, na tsempo nilang nasa puno ito ng bubog. Habang nakaupo ang dalaga sa lilim ng puno, biglang dumating ang mga kasamahan ni Santi. Napatayo si Marian nang makita ang mga ito. Walang pagdadalawang isip. Sinuntok ng isa sa kanila sa sikmura ang dalaga, dahilan para mawalan ito ng malay. Sa wakas, nahuli ka din amin ikaw ang magiging daan para makuha namin yung mutsyang nakatago sa punong to. Wika ka ng isa sa mga kalalakian na itago na lang natin sa pangalang Binoy. Sa kabila ng nangyari kay Santi, hindi pa rin nawala ang kanilang pagnanasang magkamit ng kapangyarihang mula sa lambana. Sa pag-aakalang may mutsyang nakatago sa puno ng bubog, dinukot ng mga ito si Marianne. Upang maging daan sa pagkuha nito. Dinala ang dalaga sa kubo na nasa gitna ng gubat. Inantay itong magising. Ilang minuto ang nakalipas ay muling bumalik ang ulirat ni Marian. Nataranta ito ng makitang nasa ibang lugar na siya. Mabuti naman at gising ka na. Ngayon may kaunti kaming pabor na hihilingin sa'yo, Marian. At sana makipagtulungan ka sa amin. Kung ayaw mong mapahama ka, pati na rin ang mga magulang mo. Uwi ka ni Binoy. Ano bang kailangan niyo sa akin? Tanong ni Marian. Simple lang naman. Gusto naming makuha yung mutyang nakatago sa puno ng bubog. At ikaw magiging daan para makuha namin yon. Tugo ni Binoy. Talagang hindi ka pa nadala sa nangyari sa kaibigan mo si Santi? Gusto mo din bang mapahamak? Tanong ng dalaga. <laughs> Kaya nga kailangan namin ng tulong mo. Kasi kung kami lang yung gagawa, hindi namin yun makukuha. Pero kung sa pamamagitan mo, siguradong mapapasamin ang mutsang yon. Muling tugon ni Binoy ilang beses ko bang sasabihin sa inyo na walang mot siyang nakatago sa puno. Bahay ito ng mga lambana. Kaya magsasayang lang kayo ng pagod nyo. Kahit tulungan ko pa kayo, wala din kayo mapapala. Wika ng dalaga. Alam nito na hindi naniniwala sa mga sinasabi niya si Binoy. Alam ko nagsisinungaling ka. E eh, paano may papaliwanag yung kakayaan mong manggamot? E eh, saan galing yon? kung wala kang nakuwang mutya. Tanong ni Binoy. Pilit itong pinapaamin ng dalaga. Pero nagmatigas ito. Kung saan man ang galing ang kakayahan ko sa panggagamot, sinisigurado kong hindi yon galing sa isang mutya. Masyadong makitid ang pag-iisip nyo pagdating sa lim na karunungan. Kaya kahit anong paliwanag ang gawin ko, hinding hindi nyo ko mauunawaan muling wika ng dalaga. At dahil dito sinampal siya ni Binoy. Parang sinasabi mo na wala kaming mga utak ka. Hindi ka lang sinungaling, napakayabang mo pa. Pero hindi magtatagal yung kayabangan mo. Wika nito. Akmang aalis na sana. Biglang nagsalita si Mariana. Pagsisisiyan niyo yung ginawa niyo, hindi pa ihintulutan na mga ko ang paglalapastangan niyo sa akin. Matapos nitong magsalita, kagad na ding umalis si Nabinoy. Nanatiling nakagapos ang dalaga sa loob ng kubo. Ilang minuto lang ang nakalipas. Nakarinig ito ng sigawan mula sa labas. Mga nakakatakot na sigaw na tila kinakatay. Alam ng dalaga na gawa ito ng kanyang mga kaibigang lambana. At habang nagaganap ang kaguluan sa labas, kusang natanggal ang mga tali nito sa paa at kamay. Dali-daling tumayo ang dalaga upang tignan kung ano ang nangyayari. Nanlaki mga mata nito. Nang makitang napakaraming nilalang na tila kahawig ng isang unggoy. Pinaghampas nito si Nabinoy gamit ang binunot na puno. Halos hindi na makilala ang pagmumukha ng mga ito nang tigilan sila ng nilalang. Huwag ka munang lalabas dahil baka makita ka ng alaga kong amumonggo. Hayaan mo muna siyang makalis. Laking gulat ni Marian. Nang marinig nito ang boses ni Albion mula sa kanyang likuran Albion, buti na lang dumating ka. Kung hindi, baka kung ano nang ginawa nila sa akin eh. Baka pati yung punong tahanan nyo, malagi sa peligro. Uwi ka ng dalaga. Hinatid siya ni Albion pa ng tahanan. Pagkarating sa kanilang bakuran, nakasalubong nito ang pangkat ni Kapitan Miyong. O, oh, nandito na pala si Mariane, Eh, saan ka ba nang garing bata ka? Halos mamatay sa pag-aalala ang mga magulang mo. Uwi ka ng kapitan. Wala na po kayong dapat alalahanin. Kung saan man ako mapadpad, hindi ako papabayaan ng mga kaibigan ko. Maraming salamat po kapitan. Ang mabuti pa, umuwi na lang kayo para makapagpahinga na. Tugo ni Marian, Marianne. Kinabukasan ay biglang pumutok ang balita may mga bangkay na natagpuan sa kagubatan. Lasog-lasog ang katawa ng mga ito, na parang sinagupa ng kung anong mabangis na hayop. Mabaging Diyos, ano kaya ang may gawa nito? Hindi kaya may nakawalang mabangis na hayop, ay e tapos pinagsusuwag sila binoy. Ay e kawawa naman ah. Wika ni Mang Dado habang pinagmamasdan ang mga bangkay. Sa palagay ko, hindi yan gawa ng mabangis na hayop. Eh. Ang isa sa mga bangkay, kakarampot na lang na balat yung nakakapit sa bewang. eh. Kaya sigurado kong hindi gawa to ng walang muwang na hayop. Tugo ng kapitan. Naroon si Marian ng mga sandaling iyon. Hindi na ito nagsalita dahil napakadaming tao ang nakikinig. Pag-uwi ng ama dito na pinaliwanag ng dalaga ang lahat. Nagulat si Mang Dado dahil hindi nito akalaing masasangkot sa ganung gulo ang kanilang anak. Paano kung malaman niya ng taong bayan? Anong gagawin mo? Anong sasabihin natin? Pinatay sila ng mga kaibigan mong inkanto. Sa palagay mo maniniwala bang ba mga pulis? wika ni Mang Dado. Eh ako po tay, sa palagay niyo kaya ko pong gawin yun ng mag-isa? Kung hindi kayo naniniwala sa mga sinasabi ko, hindi ko po kayo pinipilit. Tugo ni Marianne. Hindi naman sa sinasabi kong hindi ako naniniwala sa'yo. Ang akin lang, e eh paano natin ipapaliwanag sa otoridad kung sakaling malaman nila na ikaw ang daylan ng... Naputo lang sasabihin ni Mang Dado dahil sinaway ito ni Aling Sonia. Wala kang dapat alalahanin, Dado. Walang nakakaalam na si Marian ang may gawa nito. Kaya itiko mo yung bibig mo at baka may makarinig sa'yo. Wika ni Aling Sonia. Sa paglipas ng mga araw, inakala nilang tapos na ang panganib sa buhay ng dalaga munit lalo pa itong lumala. May isang pangyayari pa na kamuntikang masunog ang kanilang tahanan. Nilooban sila ng hindi kilalang kalalakian. At kagaya ng nangyari kay Binoy at Santi, hindi rin nakaligtas ang mga ito. Dahil sa pangyayari, napilitan silang ibenta ang kanilang sakahan at lumipat sa syudad. Naging maayos ang pamumuhay nila sa lugar. Ginamit nila mang dado ang perang pinagbentahan upang magtayo ng maliit na negosyo. Nagpatuloy sa panggagamot si Marian, kagaya ng pinangako nito sa mga kaibigang elemento. Maraming natulungan ng dalaga at kagaya ng una, dinagsa din ito ng mga taong nawala ng pag-asa. Isa na dito ang mayamang negosyante sa kanilang bayan hindi na tinanggap sa ospital dahil wala ng pag-asa. Pero nang ginamot ni Marian, nanumbalik ang kalusugan nito sa dati. Tinanaw itong malaking utang na loob sa kanya ng taong iyon at ito din ang naging daan upang makapagtapos ng pag-aaral ang dalaga. Pangarap nito ang maging guru. Natupad dito sa tulong ng mga taong naniniwala sa kanyang kakayahan bagaman naging profesional. Ni minsan hindi tinalikuran ni Marian ang kanyang tungkulin bilang manggagamot. Paminsan ay bumabalik pa rin ito sa puno upang bisitahin ng mga kaibigan. Sa pagtagal, nang makaipon na ang dalaga, binili nito ang lupang kinakatayuan ng puno. Pinalagyan ng bakod upang walang magangad na gambalain pa ito. Saka sa kasalukuyan, nagtuturo pa rin sa mataas na paaralan ang dalaga. Kilala siya sa kanilang lugar bilang teacher healer. Lahat ng ito ay dahil sa kanyang mga kaibigan na lambana. Kwentong Bayan